Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live mag-usa ka tuig na ta. Niya itong nasinati nga pandemya gumikan sa COVID-19. Pangumustahon ta karong buntaga ang estado sa panarbaho panginabuhian sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Central Visayas. Pila naman ka mga kompanya ang labing naapektuhan ug napugos gyud pagsira sa ilang negosyo. Kana ang atong pakisayran karong buntaga kay makauban ta ang Regional Director sa Department of Labor and Employment, the Director Salome Shaton. Good morning, Director! Good morning, Nico, and to all our televiewers. Mayong buntag. Thank you so much, Director, for joining us this morning. Ma'am, kumusta na po estado ng ating mga negosyo, ma'am, when it comes to businesses who closed shop because of the pandemic, Director? Sa nakita natin, although hindi sana maganda, pero ang ano lang natin is gradually our establishments here in Cebu is gradually nag-open talaga. Alam mo, hindi man lahat ang nag-close, but may mga flexible working arrangement tayo. Pa yung displacement lang natin, nag-total tayo ng 158,461. Yun ang total natin na na-displace ng mga workers at saka a total of establishments ng 6,684 ay yun ang naapektuhan ng displacement. Hindi ito closure ha, gusto ko i-emphasize. Pero when it comes to this data po, Director, itong 6,000 plus, ano pong majority nito, ma'am, when it comes to temporary closure or FWA ba or permanent closure po talaga ang nangyari? No. Ang ating affected establishments ay nandito siya sa flexible working arrangement or yung ating alternative working arrangement. Ano ba ito? It could be nag-shift sila ng work or nag-shorten ng work days or working hours o kaya nag-rotation sila. So these are some of the examples of flexible working arrangement just for the employees to have their work para mabigyan sila ng trabaho. Director, itong permanent closure po, anong common po na nature ng mga businesses na tuluyan ang nagsara? Closure. Anong nature na pinakamalaki? It's on other services. Ano itong other services? It could be saloon, it could be yung mga nagbigay sa atin ng mga support ba doon sa mga spa, yung spa na may hindi sa restaurant o kaya sa parlor, ticketing services, yung laundry, yun ang mga example sa other services na talagang apektado sila during the time ng COVID na to. Director, we recalled na nung bago pa tayo nitong public health emergency, the DOLE may prepare na budget ang national government, of course through DOLE of course, to give assistance to our affected na mga trabahante. Any word po, Director? May panibagong round ba nitong camp assistance or right now, existing pa yung ating tourism sa camp. Yung mga tourism-related industries. However, yung non-tourism sector, yun lang ang natapos. Yung education, natapos na rin. So, ang malaking funding dito sa atin sa Region 7 at saka proud ako for camp alone. Camp 2 na ito ha, camp 2 kasi kunti lang man yung affected natin, yung nabigyan natin in camp Bayanihan 1. I think the funding was so limited at that time, but this time malaki yung ating funding na nabibigyan natin for camp. It's 82,098 ang nabigyan natin sa camp. Sa second round. Magkano po ang marireceive na mag-a-apply at ma-approve under sa camp na assistance, financial assistance? How much po? It's 5,000. 5,000 bawat employees na affected ng displacement. Director, on another note po, parang nag-i-increase na naman itong mga cases natin sa Cebu. What scenarios are you looking at, ma'am, when it comes to our businesses? Posible bang maapektuhan na naman po? Especially with, hindi natin alam, pero what if i-elevate o mag-stringent itong mga quarantine protocols natin? I think binabalanse natin dito sa RAATF ang ating regulatory function versus yung economic. Ang tinitingnan natin, still DOLE and DTI are in closely coordination doon to really monitor closely yung compliance ng establishments on this health and safety protocols. How are you doing that, ma'am? Mag-inspection po kayo sa mga businesses po, Director?
May options tayo, pwede tayong mag-inspection. Kapag may mga reports na ganito, kaagad magpadala kami ng tao, ongoing, at naka-PPEs man yung ating inspectors. So talagang nagpapunta kami, but if the situation would call for it, we can go virtual. Pwede natin mabigyan doon kasi may safety officer man bawat companies. So that is the entry point ng gobyerno, ng DOLE, kasi sila doon ang mag-ensure ng health and safety doon sa workplace nila. Alright. Director, to cap this off itong conversation this morning, ano pong mensahe na gusto nyo ibigay, ma'am, sa ating mga viewers this morning? Of course, our displacement issues at itong mga enforcement, mga health protocols. So nananawagan ako, let us put our acts together, let us follow the protocols para ma-avoid tayo doon sa mga danger of contacting the virus. Yun lang siguro ang message ko, Nico. Maraming salamat po. Alright, with that, we'd like to thank you, Director Salome Shaton, ma'am, for giving us updates po sa, of course, mga nitutulong ng gobyerno, what the government is doing for our workforce na apektado ng pandemya. Thank you, Director! Thank you po. Thank you so much, Nico. Bye!